O, sige nga, subukan mo nga yung hindi pipikit. Ala! Mm. Mukhang nga asin. Try natin. Sige lang pa, mamay. Oy. Ah. Kakaano ko lang, kakatoothbrush ko lang eh. Mm. Walang palit-palit ah. Ang sarap kaya. It's a mango. Sarap kaya ang asim. Wow! Ang lutong. Mm. Dalawang mangga to, ubusin ko talaga. Ayaw mo ah. Kayo kain tubig. Kayo kain tubig. Di napakasuyo naman. Manggang kalabaw at bagoong isda. Diba? Ang utong. Sarap sana kung may sili ah. Kayo pagkain. Kain mo lang ba?
Ay na, walang pikitan na. Walang pikitan na hanggang maubos. Tapos na. Buto na lang. Patibay ng ngipin to. Sana. Sarap. Bitin. Wala nang mangga eh. Ayan o. 2 malalaking kinalabaw.